Nandito na, mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Panibagong Miyerkules ng Kwaresma na naman, at ibig sabihin, papalalimin na naman ho natin ang diwa ng Alay Kapwa dito sa ating Alay Kapwa Radiothon 2026. At welcome po sa inyo, lalong-lalo na sa ating mga kakaluguran na taga-subaybay. At syempre kasama ko pa rin ang aking co-host, si Miss Doris, at ipapakilala niya ang kanyang sarili. Magandang umaga po kay Kayungan, or should I say, isang malusog na umaga po. Ako po uli si Miss Doris mula sa Social Action Center of Pampanga. Yes, Among, ang Alay Kapwa ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng tulong, kundi ito rin ay evangelization. Kaya nga ngayong ikatlong episode, papalalimin natin ang Alay Kapwa sa pamamagitan ng pagtatalakay sa programa ng sakop na tumutugon sa kalusugan. Yan, hindi pa pala ako nagpakilala pero sigurado kilala nyo na ako, ang Lesser Gatus na pare ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, among Justin Gatus po ng Social Action Center of Pampanga. At tama ka dyan, Miss Doris. At bago tayo magpatuloy, siguro re-review natin very quickly yung mga naging episodes natin, itong mga first two segments natin, no? Yes. First two episodes. Una, yung diniscuss natin sa ating first episode, yung mga programs na sinusuportahan ng Alay Kapwa, which is the SACOP Educational Assistance Program, Health Assistance Program, at ang Disaster Response and Emergency Response Program. Kasama doon natin si Miss Taytay at si Miss Jessica ng SACOP. At last week, syempre, kasama natin ang ating pinakamamahal na Arsobispo, si Apong Dong, kasama si Miss Carmena Sibal, ang isa sa mga SEAP scholars natin, at pinalalim natin yung diwa ng pagtulong ng kaginhawaan sa pamamagitan ng edukasyon. And for this episode, sabi mo nga, malusog na Wednesday tayo ngayon. Magkukwentuhan tayo tungkol sa biyaya ng kalusugan. Amen dyan, Among, no? Madalas nating marinig ang kasabihang health is wealth. Pero sabi niyo nga po, bilang mga Kristiyano, alam natin na ang kalusugan ay biyaya ng Diyos. Isang regalong dapat nating pangalagaan at ibahagi sa iba. Makakasama natin ang ilan sa ating mga partner institutions at volunteers na tumutulong sa medical missions at sa pagbibigay ng health assistance sa ating mga kababayang nangangailangan. No? Sa pamamagitan ng kanilang paglilingkod, nakikita natin kung paano nagiging konkreto ang Alay Kapwa. Hindi lamang sa donasyon, kundi sa oras, talento at malasakit para sa kapwa. Ayan, at bago ho natin simulan ang ating kwentuhan, muli po kaming kumakatok sa inyong mga puso. Ang inyong mga ambag sa Alay Kapwa ay hindi lamang simpleng tulong pinansyal, kundi ito'y nagiging serbisyo sa pamamagitan ng gamot, ng konsultasyon at pag-asa para sa mga kapatid natin na higit na nangangailangan na tumanggap ng serbisyong medikal. Yes. Sa madaling salita, ang inyong Alay Kapwa ay hindi
lang nagiging daan ng kaginhawaan, kundi kaginhawaang hindi lamang physical, kundi spiritual na nagbibigay ng lakas ng loob at pag-asa. At maraming salamat po sa kasalukuyan po. Simula nung first episode natin, meron na tayong 12,000 na donation para po sa ating radiothon. No? Maraming salamat po sa mga patuloy na nagbibigay at mga magbibigay pa. Ayan, Ms. Doris. Yes. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala, kabutihang loob at malasakit. Dahil sa inyong pakikiisa, ang Alay Kapwa ay hindi lamang isang proyekto ng simbahan. Ito ay nagiging buhay na misyon ng buong pamayanan. At kung gusto nyo pa rin pong tumulong, ayan, naka-flash po sa mga naka-live stream sa atin sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. Naka-flash po yung ating mga numbers, no? Pero babasahin po natin. Narito po yung mga bank accounts na pwede ninyong ipagdepositan ng mga tulong ninyo. Sa PNB Sindalan Branch, account name Sakop, account number 20377-0001170. Metrobank naman po, account name Social Action Center of Pampanga Incorporated, 676-367603-9466. BPI, Social Action Center of Pampanga Incorporated, account number 0703-415458. At sa BDO naman, still Social Action Center of Pampanga, account name 00133043324 para sa account number, no? Kahit maliit man ho yan, kahit na yung bang parang yung simple ninyong ibibigay ay marami na yan matutulungan at malayo nang maaabot. Tama po yun, Amo. At pwede rin po kayong magpadala sa pamamagitan ng GCash number 0905-669-6762 at ang account name po ay Girly G. Okay? Sa ating episode ngayong umaga, muli nating naaalala na ang Alay Kapwa ay hindi lamang tungkol sa pagbibigay, kundi tungkol sa pakikiisa sa buhay at pangangailangan ng kapwa. Ano man pong halaga, kapag nagmula sa pusong may malasakit, nagiging konkretong tulong at paghilom ito para sa ating mga kapatid. Ayan. At live na live po tayo sa ating mga iba't ibang social media platforms. Una sa Facebook page ng ating Archdiocesan Radio Station, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM, at sa Sakop Facebook page. At gayon din po naman, yung mga nanonood via YouTube or via TikTok, meron din ho tayo. Kaya naman pakishare po ang ating live broadcast, itag ang inyong mga kaibigan at banggitin ang inyong parokya para naman mabati namin kayo. Sama-sama po tayo sa misyon ng pag-asa at malasakit. At sandali ho muna tayong magko-commercial break upang pakinggan ng ilang mahalagang patalastas. Samahan nyo pa rin po kami at manatiling nakatutok. Babalik po ang Alay Kapwa Radiothon 2026.
Ibalwantala ring turuning banal na kapulungan Katolika, amantabe king kakatamong pamibiyebya Kristiyano, kaniting kasalungsungan na panahon. Ang katanta kayo pong makiramdam king kwentuhang Katoliko, balang alas 12 ng hugto hanggang 1:00 ng panapon, Martes hanggang Biyernes, kiniking radyo na po ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po, Reverend Father Ramon V. Torres, ing Assistant Director ng Archdiocese Commission on Catechesis at ing Parochial Vicar na po ng Santa Rita de Casia Paris, King Poblacion, Balen, Santa Rita. At tayo po'y nagbabalik dito sa Alay Kapwa Radiothon 2026. At hindi na natin papatagalin pa, sisimulan na natin ang ating kwentuhan. Miss Doris, sino ho yung ating mga guest ngayon? Yes, Among. So sa health assistance program po natin, hindi lang basta sakop ang nagtatrabaho, Nemong, kundi napakahalaga rin ng role ng ating mga partner doctors and institutions para makapaghatid ng serbisyong medikal. At sila po nga ang kakwentuhan natin ngayon, Nemong. So we start off siguro with the ang first guest po natin ngayon is a medical doctor by profession. Siya po ang kasalukuyang Chief Medical Officer ng ABC for Global Health, Nemo, for 8 years, no, Doc? So, he is none other than Dr. Arthur Gallo. Welcome po, Doc. Morning, Maya Pabak po kayo nga. May payabak po, Doc. Yes. So, ang pangalawa naman po ay suki natin din sa mga medical missions, no. Isa po siyang registered nurse. Pagkatulad po kami ng profession. Yan, oo nga. At currently, the assistant professor and clinical instructor po ng Angeles University Foundation. Sabi ko nga kanina nung tinanong ko si Doc kung ilang years siya sa ABC. Si Sir, ang next din nating ay 8 years din in service. Wow. So what a coincidence, no? Pareha silang 8 years in service sa kanilang mga institutions. So we welcome Sir Myron Roque. Good morning po sa lahat. Ayan. Good morning po, Ma'am. Good morning Yes, at morning welcome po. po. At maraming salamat, no, sa inyong pagtugon para magbahagi ng inyong mga kwento at karanasan sa ating health assistance program ng Alay Kapwa. So siguro po bilang mga health professionals, Doc Gallo at Sir Myron, kailan nyo unang naramdaman na dito yung calling ninyo, no? Dami-daming pwedeng kuning kurso, no? Pero kailan nyo na yung sa inyong parang vocation story, paano ito nagsimula? Ayan. Siguro yung sa akin kasi is more of yung early exposure kasi kami sa med school. Nung, kasi sa public hospital kami nag-work, no? So, parang how difficult it is for patients na walang access. Tapos, then part of the ng medical training namin is dinideploy po kami doon sa mga areas na wala talagang access. So, parang during that time, na-intern pa kami lang yung doktor doon sa buong area. Di pa nga kami lisensyado, pero they're allowing us to practice na there with, syempre, supervision nung municipal and provincial health office nung Batangas nung time na yon. And then, I went into specialization and then went back here to Pampanga in 2017, I think. Tapos, ayun, did private practice, did a lot of other stuff. Tapos, yun, na-introduce sa akin yung ABCs for Global Health, dati part-time. And then, I saw the potential that it could help other people. So, I took in the role, tumulong na ako, and ayun, 8 years na pala ang nakalipas. Opo, Doc, 8 Nandito years. pa rin pala ako sa ABCs for Global Health. Yun. Thank you po, Doc. Sir Myron? Actually po, I started having community service way back nung nag-start na po ako ng profession as a registered nurse. So sa mga previous hospital employment ko, so they introduced medical mission and then I transferred to another hospital and they do also community service up until the time na nakapag-in na po ako sa AUF. And sa mismong College of Nursing, we have po kasi, student organization wherein yun nga, focuses on community service program. So doon po ako na-assign as a co-advisor with Sir Nay and Ma'am Heidi. So doon po din na-introduce sa akin ang
mga partner agencies natin. And true enough, yun nga po, yung mga programs ng SACOP. Siguro curious din ako, no? Ano pa natin konti, iurong natin ng konti. Bakit po kayo nag-doktor at bakit po kayo nag-nurse? Ano yung yan, yung kurso ninyo, no? Yung field na yan. Sige, unahin natin, Sir Myron. Opo. Actually, nung time ko po kasi na mag-graduate, very in demand ang mga nurses. That's way back 2009. So, ang sabi is madaming nurses globally ang in demand at saka yun nga po ang kailangan. So, actually noon hindi ako inclined into nursing talaga. But during the time na I was in nursing school, yun po, parang it gives me opportunity to help. Probably dito pala ang calling ko. Parang ganun po. So, doon po nag-ignite yung Yung passion, yung for the profession. To the profession. Yes. Thank you. Siguro sa akin po yung malaking influence kasi yung parents ko. Oh. Kasi we're not rich, we were not poor din at that time, pero sumasakto lang. And then, despite all of that, nakikita ko yung parents ko that they were very generous in helping out others. Yes. So, parang growing up in that kind of environment, parang paano ko igagawin to when I grow up? And then, yun, naisip ko is mag-doktor, is to help, parang ganyan. Siyempre, hindi naman growing up, nakita mo that there's struggles din naman and everything, lalo na nung medical school, nakikita mo na yung injustices sa mga tao Yes. na Reality, so maraming problems, pero if sabi ko na sa sarili ko, kung magpo-focus ka lang sa problems and you don't offer solutions, there's nothing gonna change sa mga sitwasyon ng mga kabalan natin. Nice. Thank you po. Thank you. Miss Doris? So, yun, after nating malaman, no, mo, ang kanilang mga background, kung paano sila napunta sa mga professions nila, sa professions nila. Siguro gusto rin nating malaman kung paano nagsimula, no, ang ugnayan ng ABC Global for Health Foundation at yung SACOP siguro. Ito, wala pa ako nung nag-start yung Yes, partnership. No? yes, So, I think- yung start nito is because it started in 2016. So, yung founder namin, si Dr. Julieta Gabiola. So, tubong San Fernando siya. But she's a clinical professor po sa Department of Medicine ng Stanford University. So, nung medyo napag-graduate na niya yung mga anak niya and everything sa college, then she decided to give back. So, she started serving nag-medical mission siya ng una sa yung Yolanda. And then, nakita niya yung after medical missions, yun yung naging problem. Parang, saan pupunta yung mga pasyente after? So, she got a grant sa US and yun yung build niya yung concept of a mobile clinic. So, yun yung kaya na para continuous yung care ng mga pasyente. Siya, syempre, in a way, kahit may dugong Pinoy siya, pero she spent most of her years sa US, so parang dayuhan pa din siya dito sa Pampanga. So, fortunately, na-meet niya si na Father Pep, si na Apo Seto. Sila ang nag-partner with her to provide the initial communities na i-serve nung organization nung nag-start sila ng mobile clinic. Ayun. Nice. Wala pa rin ako nun. Yes, Ikaw oh, nandun actually I ka. was there nung umpisahan nung mga coordination meetings no with Dr. Gabiola. So kaya nga na-identify yung ibang mga assisted communities natin na which is yun ang communities ni na Doc na pinupuntahan regularly. So yun. Magandang aspect din, no? Aside dun sa medical, yung mga medical missions, itong yung formation din, no? Sir Myron, siguro paano naman nabuo naman yung partnership ng AUF, College of Nursing at ang SACOP? Apo. Na-mention ko po kanina, nag-start ako sa AUF 2018. And yun nga po, meron po kasi kaming organization doon, student-led organization, na ang tawag is Concern. Okay. So, nung pong time na yon, actually, ang mga partners agencies lang po muna namin are the Domus Pastorum, Opo. Munting Tahanan, Bahay Pag-ibig. So, doon po ang start ng partnership. And then,
Few years after nun, parang na-refer po ni Among Marvin ang sakop. So during that time po kasi na kinikater namin yung Domus, nakafocus kami sa mga caregivers ng mga agencies na yon. And then, yun nga po, na-refer ni Among Marvin na, sige, i-refer ka namin or i-refer namin ng AUF sa sakop. Sakop. And it gives us opportunity on a bigger audience na, yun nga po, nakafocus naman ang health education sa mga barangay health workers po ng adopted communities ng sakop. Oo. Binabati rin natin si Among Marvin. Siya yung Yes. currently head ng binubuo rin natin na Archdiocesan Commission, Health Commission, no? Na mahalagang nagbe-build pa yan pero nandyan na, magsisimula na. Yes po. Parang Pastores. nakikita ko na baka Yes. partner din sila sa Oo. ating mga Yes. academics, no? Yan, sige. Maraming beses sa medical mission, no? Hindi lang katawan ang ginagamot, kundi pati sugat ng kahirapan. Kanina Dr. Gallo mentioned all those yung experiences nila or kahit si Sir Myron sa mga mahirap talaga, no? So, paano niyo nakikita ang connection ng physical healing at spiritual healing? Siguro we start with Doc. I think, kasi yung health is not just physical health. Dinefine Yes. naman na yan ng WHO na health is not just the absence of disease Absent. physically. Kasi kailangan din yung mental na health ng pasyente, spiritual, and everything else. So, kaya nga tinuturo din sa medical school and public health yung social determinants of health. So, what are the social factors that affect the health ng outcomes ng pasyente, no? So, in terms of physical healing and spiritual healing, syempre, naman ng bansa natin, no? It's very Catholic. So, Yes po. and at least ngayon nagkaka-awareness na yung mga tao in terms of mental health. And sometimes yung mga mental health diseases would manifest physically. Kaya very important na hindi mo lang ginagamot yung physical na katawan ng tao, pati yung pag-iisip at saka yung spiritual niya. Kasi may manifestation yan sa physical na kalagayan ng pasyente. Thank you. Sir Myron? Actually po sa mga healthcare workers kasi, we were taught na we treat every patients holistically. So not only physical, so in all aspects of life. So since we know that concept na physical health is equally important with mental health, with spiritual health and all. So doon po, we Holistic. always treat the individuals holistically. Naalala ko si Archbishop Dong, no? Pagka nag-homily siya minsan, no? Sabi niya, pagka minsan dasal tayo ng dasal, Lord, sana pagalingin mo ko, no? Lord, tanggalin mo tong sakit ko. Tapos di naman tayo nagpapa-check up. Sabi niya, para ba syempre, yung Yes. mahalaga yung It after mo goes mag-pray, you do something also. Yung hindi Yes. naman iabot sa'yo ni Lord, no? Ito yung gamot, ito yung... So, yun nga, yung napakahalaga na holistic talaga yung ating healing, ano? O in relation to that, Doc Gallo and Sir Myron, sa mga natin, sa mga medical missions natin, sa pagtuturo ninyo, meron ba kayong isang hindi makakalimutang karanasan sa isang pasyente or komunidad na nagbago rin sa inyo, para bang napalalim yung diwa ng inyong profession bilang doktor at bilang nurse? Sa akin, since we're dealing with yung mga communities, kasi community ang dinidil namin, no? Yung talagang walang access sa mga doktor, actually ni midwife. Wala eh. Opo. So, parang at a loss sila. So, parang makikita mo doon na yung yung nangyayari kung walang access, yung nagkukomplika yung sakit, na namamatay na lang sila sa bahay without knowing ano yung mga dahilan, bakit nagkaka-problema silang ganyan physically. So, kaya nga yung nakita ko, yung mere presence namin doon na nakikita namin, actually, ang dami kung stories lang, sobrang dami na. And then yung sad part pa is that paminsan yung mga patients hindi natitreat agad or natidelay yung Opo. treatment because of the inequity ng access. So,
ayun, we are trying to address the inequity. Pero syempre, hindi Hindi naman lahat. namin yan kayang solusyonan lahat. So, kaya nga in our organization, we're very collaborative. Hindi lang namin, tanggap naman namin, hindi namin masusolusyonan yung problemang ito mag-isa. We need partnerships, even in the government. Yeah. We need the government to work with us para ma-improve yung mga outcomes ng mga pasyente. Para lagi nga sinasabi, hindi tayo magkakalaban, no? Lalo sa Oo. government, no? Talagang tulungan talaga. Yan yung Kaagapay napakahalaga. dapat. Oo. At kahit na yun na nga, hindi natin lahat, pero yung mga maliliit na pamamaraan natin, talagang napakarami ng magagawa. Yes, Sir Myron. We have met a lot of BHWs, mga barangay health workers natin sa mga partner agencies. And we're very grateful sa kanila kasi sila talaga po yung nasa ground, no? Sila talaga yung makikilala sa mga community people. And yun nga, sila po ang nagsasabi yun ng mga first hand na kailangan ng mga community people. And by that, dun po kami na ginagawang way to help po. So, may tinatawag po kaming needs assessment. So, wherein yun nga po, tinatanong namin ano yung talagang priority na kailangan ng mga community people. And then, if we can help and we can extend our efforts, so dun po siya nag-start. Naalala ko noon, there was one time, nagbigay ako ng para bang ganyan na in relation to that, yung keeping environment health, cash. Oo. Safe and healthy. Oo, no? Oo. Pero, although syempre yung sa akin, nun, yung lens ko about sa Laudato Si, about sa theology, about sa spiritual side. Pero parang sinabi nila, although parang mabilis lang yun 1 hour, Oo. sabi na, Mong, nakulangan po kami sa hindi talaga para sa akin. Baka add-on lang siya, pero hindi to talaga yung napakahalaga, no, nung malaman nito yung mga grassroots talaga, yung para sa kalusugan nila. Miss Doris. Yes. Okay. Kasi minsan mo, hindi naman pwedeng you treat them, yung ginagawa ni na Doc Arthur, no? Pero you have to give also preventive, yung preventive Awareness, awareness. yeah. Yun ang ginagawa naman ni na Sir Myron. Sige. Sa tema nating sulong padayon, pananagutan ng pagbabago, pag-asa ng Pilipino. Paano nyo binibigyang kahulugan ang sulong at padayon sa gitna ng limitadong resources at napakaraming pangangailangan? Yes, Doc, ulit. Sige. Sa amin kasi, since we're an NGO, so nag-rely kami sa donations. Yes. So, alam namin na limited yung magagawa. So, we found ways para ma-expand pa yung services namin. So, one of the first step that we did is yung ipa-credit yung aming mobile clinic as a yakap provider. So kasama sila. So, yun yung namin. So, we go to the communities and then may mga partner laboratories, Yes. diagnostics kami to offer everything. So, parang nagiging mobile na lahat. Kaya nga, yung namin, so, hindi na lang siya consultation, medication, pati na yung testing na gagawa na din. And we're fortunate din na may mga certain drug companies that offer mga additional testing for us. There was, tulad last year, nagkaroon kami ng city-wide, municipal-wide, paminsan province-wide na screenings dahil they provided yung screening programs namin. So, yung isa doon, yung sa kidney disease screening, sa thyroid screening. So, lahat yun libre. So, yun yung naging namin, finding more people, more partners para makatulong at ma-expand yung services na ino-offer namin. So, at the same time, again, hindi lang kami yung parang we cannot solve everything. Kaya nga, as much as possible, we try to reach out sa mga municipal health officers, city health officers. Kasi sabi ko, ang dami naming information, data on patients ninyo. And we would like to share para at least parang may idea din kayo na ganito yung mga situations sa mga areas na hindi nyo or limited yung time nyo para pumunta. Kasi we also understand na kulang ang resources nila din. Yes. Lalo na yung doktor, kulang din. Even the nurses, kulang din. So, paminsan yung midwife, iikot-ikot pa yan. Ilang barangay ang i-cover niya. So, pati human resources, kulang. And then yun nga, agree ako doon sa sinabi ni Sir Myron na yung BHW talaga, yan yung mga actually partners din namin. Kasi
sila yung naghahanap ng mga pasyente kasi Opo. mas kilala nila compared doon sa mga mas alam nila nasan yung mga pasyenteng may sakit. Ayun. Thank you po. Partnerships, no mo. Sige. Though Sir Myron. most of the time, very evident na there is lack of resources. Pero syempre, as healthcare providers po, we don't stop there. No? We see to it na we extend our efforts. And yun nga po din kasi, we are taught to become resourceful. So, in any ways. So, like, on our case po, ang kasama kasi namin is yung mga estudyante. So, of course, yung nagiging major contribution nila would be the logistics, yung human resources talaga. And sabi nga po, at most time na nag-participate kami sa medical mission na very vocal sila, Ma'am Doris, na malaking tulong yung human skills, no? Yung manning of pagtatao sa mga medical missions. Yun. So with that, directly at saka indirectly po, we are teaching our students to become, resourceful and to do the same in the future to pay back to the community po. Alam nyo, parang trivial lang to, pero parang napakaganda lang na, hindi ko alam tinuturo ba yun o paanyaya rin sa inyo, no, sa bilang doktor po at bilang nurse. Dapat po ba na yung halos naman lahat ng mga doctor and nurses pagka kinakausap ka nila, talagang alam mong gagaling ka, no? Parang May healing, may healing. Therapeutic. Therapeutic kahit yung boses lang nila pagka kinakausap, no? Sa narinig natin si Doc Gallo, si Sir Myron. Kasama 'yon, no? Para bang nagbibigay ng pag-asa, makita lang nila at marinig lang nila yung boses ng mga medical professionals natin, no? Siguro hindi na ito yung tanong ko, pero we go to the current situation po, no? Ngayon po, Doc, siguro ano yung mga common na sakit or yung mga madalas na natin, at base naman sa mga communities natin pagka tinuturuan natin sila, ano yung need na kailangan nila para sa awareness ng kanilang health concerns, Doc? Actually, yung sa ilang years na namin umiikot sa mga community sa Pampanga, reflective naman yung mga sakit ng nakikita natin, kung ano nakikita natin sa datos sa national level, no? Okay. So it's still mga non-communicable diseases, yung tinatawag natin chronic diseases like hypertension, diabetes. Ano yung mga rason bakit tumataas yan? Kasi hindi kontrolado yung presyon, hindi kontrolado yung sugar, and maraming factors bakit. One is health awareness. Yes. Hindi alam ng pasyente na yung maalat at matatabang pagkain pala nagkakos ng mga ganyan. And then, ang dami din na, kasi maraming struggle with health awareness kasi ang daming education ang ginagawa namin. Di lang kami kasi pagka-check up, gamot. Kailangan mo din kasi i-check yung awareness level nila. Kung naintindihan ba nila yung sakit nila, naintindihan ba nila na pag pinabayaan nila, ganito ang mangyayari sa kanila. And then, apart from that, ang dami na naming nakikitang mga stroke, heart attack, which is also the same causes of death dito sa buong Pilipinas. Number 1 na ang heart attack for ilang years na yan, more than 5 years na. Number 3 ang stroke. Number 2 ang cancer. So, ang mga to kasi for us are preventable deaths. Okay. Diba? Kasi if makontrol mo lang yung presyon nila, makontrol mo lang yung sugars nila, ang laking risk reduction nun for future strokes, future heart attacks, and future, di ba, booming business ngayon ng dialysis, nakikita nyo, it's everywhere. Kasi nga, hindi aware yung mga tao na pag hindi kontrolado yung mga diseases na yan, like hypertension, diabetes, pupunta doon. So, yun yung siyempre, hindi mo naman lahat magagamot. May mga taong sasabihin sa'yo, may gamot naman. Anyway, ako naman, until hindi nila, you did your part, in-educate mo na, matigas pa din ang ulo. Hindi, hayaan mo na ang experience ang magturo sa kanila. Learning the hard way, no? O sa mga nanonood po natin, narinig po natin si Doc, no? Kasama na ako doon. Yes, Sir Myron. In addition po kay Doc, since we had several health education sessions na po sa SACOP, and yun nga po ang mga audience namin are the BHW. So we focus more on the
information dissemination. And since our BHWs po are our frontliners, so we teach them na how to detect yung mga symptoms na kailangan ng na pwede pang i-manage sa bahay, or mga first aid, and yung mga symptoms na kailangan na talagang i-refer sa pinakamalapit na hospital po yung mga pasyente. So with the efforts of our nursing students, we teach our BHWs po like the basic skills, like for example the BP monitoring, the vital signs taking, yan po, bandaging na pwedeng ma-apply po ng mga BHWs natin in cases of na kailangan ng mga pasyente ng first aid sa community po nila. Ayan. Actually yun, paulit-ulit yun mo. Opo. Sa kina Sir Myron yun. Kasi quarterly ang kanilang community-based health training sa ating mga community health volunteers. They always see to it na ulit-ulit na gawin yon, yung vital signs taking, yan, yung first aid sa mga common diseases or situation sa community. Ayan. First part pa lang po ng ating talakayan, no? Pero ang dami-dami na nating natutunan, no? Maraming salamat po at pansamantala po muna natin puputulin ang programa natin para sa ilang patalastas at awitin. At magbabalik po ang Alay Kapwa Radiothon. Please stay with us.
po nun, no? So, Miss Doris? Wag dalhin ang profession sa bahay pag nasa bahay ka na kung may Yeah. family ka, 'di ba? Sige. Magmula kasi kanina, 'di ba, we mentioned of our exposure sa mga mahihirap. So ano kaya ang natutunan ninyo sa mga mahihirap na komunidad na marahil hindi natututunan sa loob ng sa hospital or sa classroom, sa silid-aralan? Ayan. Actually po, yun nga po, as a instructor, no? So, usually we are, or most of our time confined in the institution or in the Academe. classroom. Pero, yun nga po, meron kasi kaming tinatawag na rotations wherein we have affiliations to the community or to the hospital na hindi nga po natututunan sa loob ng silid-aralan. So, in there, we apply lahat po ng natututunan namin, knowledge, into skills. And like ako po personally, yan, sinasabi ko parati sa mga estudyante ko na yung natututunan natin sa mga community people, hindi na namin yan sinasabi or na natututunan hindi natin yan matutunan sa classroom. So like for example, yung selfless service to the community, yung public service po talaga, no? So yun nga po, tinitingnan namin talagang umiikot kami sa community, yung poorest of the poor talaga. Yung mga estudyante po kasi namin medyo well off. May mga ganun po kasi talaga kaming estudyante na pag pumunta kami sa mga liblib na ng mga community, parang kung wala silang reason para pumunta kasi po doon. So in one way or another, we introduce them na this is the ground. Ito ang mga tinutulungan natin, So yun po, doon sila na parang this is the reality of that. Parang Yeah. Application ng Yung sa amin naman, kasi yun nga, doon sa medical schooling namin, we were exposed early, no? Kasi doon mo maintindihan kung ano yung sitwasyon ng pasyente, you have a better understanding. Bakit hindi nakakapag-follow up? Opo. Maintindihan mo, wala palang pamasahe, wala Yes. palang Yeah. Doon mo yun makikita sa community. Kasi pag nasa hospital ka, nasa institution ka, pag makita mo, hindi na naman nag-follow up, ganyan. Tapos papagalitan mo and everything, yung mga pasyente, di ba? Parang the same thing, kasi may mga interns din kami from mga pharmacy, parang na nagro-rotate sa amin, na sinasabi namin, at least ngayon maintindihan nyo, ba't bumibili sila, tingi-tingi lang. Di ba? Kasi di nila afford na bilhin for yung whole prescription na in-offer, na binigay sa kanila ng doktor. And at the same time, ako, parang matututo ka mag-budget ng pera ng pasyente. Parang Kasama pa yun. pati yung laboratory, isipin mo kung ano lang ang kasya niya. Parang ano yung afford nyo. Correct. Pero paminsan, if kailangan ng pasyente, kailangan mong ipa-explica na natuto na din ako paano to go about yung processes ng panghihingi ng financial support. Oo. Nagsa-social work na din kami. Parang, yun yung parang ang daming trabaho na hindi mo na trabaho, pero dahil gusto mong gumaling yung pasyente, parang, kaya nga kami, sabi ko, di ko to kayang lahat gawin. Kaya we do collaborative. Kung may gustong mo, mag-partner, mag-volunteer, we welcome everyone. Parang yung talagang diwa ng alay ka po. Lumalabas ka sa sarili mo. Kahit na hindi ka social worker, pero yung iintindihin mo yung pananaw ng isang social worker na hindi tayo pare, pero iintindihin mo pagka hindi tayo doktor. Yung mga talagang you go beyond, no? Yes. Hindi lang yung para bang ikaw lang tumatanggap, pero meron din silang binibigay sa iyo, no? Mas lalong Siguro dito tayo sa susunod na tanong. Alam naman natin na sila po ay nag-aalay kapwa rin, hindi man financial but equally important through their time, talent, and treasure, and skills and knowledge nila. Doc Arthur and Sir Myron, kung may isang mensahe kayo para sa ating mga tagapakinig na nagdadalawang isip tumulong o magbigay sa alay kapwa, ano kaya ito? Actually, yun nga po, no? Pag
sinasabi nila, pag tumulong ka, you don't expect something in return. So, ako po kasi ganun ang prinsipyo ko. Pag tumulong ako, tumulong ako. Pag hindi nag-thank you yung tinulungan ko, okay lang. Pero kung na-appreciate nila, well and good. Po, no? So, yun po. Always be open to service, to help. Share. No, lalo na kung it is bukal sa loob at saka hindi siya pilit. No? So, it comes from the heart. So, yun po. Thank you po. Yung sa akin siguro, since po tayo, no, part tayo sa SACOP. One is kung bilang isang Kristiyano, di ba? Part yan ng na parang isa sa mga hiling ng Diyos sa atin is tumulong sa kapwa. Yeah. So, yun yung dun. So, kasi at some point sa buhay natin, may tumulong din naman sa atin. So, kung nasa posisyon na tayong tumulong, bakit hindi? And sa amin sa ABC, paminsan kasi ang namin, paminsan hindi naman monetary ang tulong Opo. Paminsan is your time, your presence, yung talents mo, yung skills mo, yun yung pwede mong ibigay Paminsan kasi pag sinasabing tulong, laging pera. Hindi, paminsan hindi naman kailangan pera yan all the time. Kaya ako appreciative ako sa mga volunteers na pumupunta sa amin na parang sila pa yung gagastos para pumunta dun sa mga mobile clinic sessions namin. Like today, may isa akong med student na pumunta from Manila. Kasi since wala ako, siya ang nag-take over. So, kaya pag tingin nyo, tingin sa baba. Kasi nagre-refer siya. so, pag mga ganon, pag may nag-check ako ng phone, kung baka may referral, may mga So, para at the same time, yun din, parang hinuhubog mo na din kasi yung next generation mo na nun Kasi yung mo doon, dapat hindi mag-stop sa'yo You have to train the next generation na din. At the same time, may returns kasi niyan. Paminsan, ang Diyos naman yung magbabalik niyan sa'yo Amen. Yun. So, yun po. More than nang binigay mo, Binigay sa'yo. babalik niya sa'yo. Siksik, liglig at umaapaw. Siguro batiin din natin yung mga volunteers din natin sa mga kasama natin na nanonood ngayon. No? Maraming salamat po at saludo kami sa inyo. Ang Diyos ng bahalang magbigay ng ablas nga napin king Kapampangan. Ayan, no? So siguro marami pa tayong nais pagkwentuhan, no? Pero malapit na tayong maumabot sa oras, mga kakaluguran. Tunay nga pong napakaganda ng ating napag-usapan ngayong umaga. Mas napalalim ang ating pag-unawa ng Alay Kapwa, hindi lamang siya basta-basta programa o proyekto ng simbahan. Ito isang paraan ng pamumuhay at pagmamahal sa kapwa. Ngayong araw, nalaman natin, narinig at napagkwentuhan kung paano nagiging konkretong pag-ibig ang Alay Kapwa sa pamamagitan ng kalusugan, no? Sa pagtulong sa mga may karamdaman, sa pagbibigay ng kaginhawaan at sa pagbabahagi ng sarili na nagdudulot ng pag-asa, no? Kaya naman, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyo, Doc Arthur and Sir Myron, sa inyong panahon, kaalaman at malasakit na ibinahagi sa ating mga manonood. Maraming salamat po at asahan nyo po na patuloy po ang ating pagpa-partnership at pagdarasal, pakikilakbay sa isa't isa at sa mga nangangailangan. At dahil dyan, Miss Doris, pakibasa ang ating mga certificate of appreciation. So, the Roman Catholic Archdiocese of San Fernando, Social Action Center of Pampanga Incorporated, Certificate of Appreciation is presented to Dr. Arthur C. Gallo and Mr. Myron L. Roque, RNMN, in grateful recognition of their invaluable participation as guest speaker in the Alay Kapwa Radiothon 2026 Sulong Padayon, Kalusugan at Kaginhawaan aired on March 11, 2026 from 9 a.m. to 10 a.m. at 91.9 Bright FM. Their sharing and professional insights greatly contributed to promoting awareness on health and strengthening the mission of Alay Kapwa in serving our communities with compassion and solidarity. Given this 11th day of March 2026 at the Archdiocese of San Fernando Radio Station, ASF Building, City of San Fernando, Pampanga. Signed, Reverend Father Justin Gatos, the Executive Director of the Social Action Center of Pampanga. So, dakal pong salamat. May oras po. Ayan. Thank you po. Thank you.
Yes. At bago tayo tuluyang magtapos sa ating episode ngayon, nais muna nating batiin ng ating mga viewers at listeners at basahin ng ilan sa kanilang mga comments sa ating mga social media platforms. Ayan. So, syempre, Miss Doris. Oh, we have of course the number one FB viewers natin ngayon, yung ABCs for Global Very Health supportive. Foundation Thank you. Incorporated. We have Erneline Mendoza Bautista, Kevs Yumul, Hubert Canivel, Kong Dudi Freddy Parungaw, Lorna Mata, Elizabeth Antonio, Aldred J. Ignacio Cabanding, of course, Brother Pao, Olarte Magistrado, Pagaling ka bro. And then, Boss Idol, Kilwa. Si BJ yan, no? Si BJ, sige. sa staff natin. Siyempre, Yes. nandyan din si Miss Ayla, no? Yung dati nating naglilingkod sa sakop Yes. ng humahawak ng ating Health Assistance Program. Ayan. At syempre, yung naging guest din natin at humahawak ng ating educational assistant, si Miss Jessica Santiago, si Dulce Lumayno, Joffren Salangsang, si Hazel, si Miss Doris ng mismong radio station. Hello po. Efren Salangsang, Jeneth Marbil, Liosala. Yan, staff din natin sa sakop to, si Reyna Kabusaw, si J.M. Ocampo at si Marsan Mendioro. Yes. FB comments, no? Ang ating nandun na naman yata si Gio Franz sa sa Haduan. Sa social worker natin, oo. Si Franz, si Jessica, and then si Nitz Sudia, Maya Paoras po. Si Kong Dudi, good morning, Maya Porras po. Si Morel Roque. Siyempre. Daddy ko. Hello po. Si Pa, Daddy. Proud kami, From Sir US. Myron. From Oh US, my hello God. po. Yes. Hello po. And of course, Kapatid ko naman. Ayan, kapatid Which is din. birthday niya ngayon. Happy Oy, birthday. happy Happy birthday, birthday. no, Miko? Yes. Proud of you, bro, Myron. Ayan, salamat po. At siguro kayo po, meron po ba kayong nice batiin Yes. sa on air sa ating po mga nanonood? Great morning. Siyempre. Siyempre, greet ko muna po. No? Yung Angeles University Foundation, specifically College of Nursing. Yes. Mga boss po namin doon, si Ma'am Debbie at saka si Ma'am Zen po. Tsaka po yung mga kasama kong faculty. And of course, my family way back sa US po. My mom and dad and yung kapatid ko po. And yun nga pong nagbe-birthday ngayon, si Miko. Happy birthday. Hello po. Doc. Hello din sa mga staff namin ngayon na nasa Minalin and doing our medical services today. So, Santa hello. So, ayan, galing sa inyo din yung community Opo, na yun. Yung sa Santa Catalina. Catalina, Thank you. yes. Ayan po. Oo, ayan. Ayan, Miss Doris, ikaw, may babatiin ikaw? Siguro, I would like to say hello sa ating volunteer doctors din sa Health Assistance Program ng SACOP, si Doc Anton Castillo, Doc Mike, Doc Jerry Chuleco, si Ma'am Heidi, si Sir Nate, no? They are from our from our College of Nursing din ng Oo. Yes. Siyempre, babatiin din natin. Ayan, si Hamong Harold. Ayan, no? Hamong Harold Garcia. Maya Porras po, Among Jazz. At si Miss Lani, ang staff natin sa Panulo, no? Sakop Panulo, Maya Porras po. God bless po. Ako babatiin ko, siyempre, nandito kasama rin natin yung in charge sa ating health assistance, si Miss Sorry, Shai. Shai. Ayan, I first time forgot. niya, no? Yes, si Ayan, pagka po Shai. makita nyo si Miss Shai, gagaling na rin kayo. Oh. Yung kanya therapeutic, sabi nga, no? At syempre, yung mga volunteers din natin, lalong-lalo na, no? Yung ating big brother sa jail, si Brother Joe Pagyo. Ayan, Yes. nanonood din yan. Hello po, Brother Joe, no? Okay, at maraming salamat po sa inyong lahat sa bawat panalangin, pagbabahagi, at sa bawat tulong na inyong ibinibigay, kayo po ay nagiging bahagi ng misyon ng Alay Kapwa. At ngayon, bago tayo tuluyang magtapos, ialay natin sa Panginoon ang lahat ng ating napag-usapan at napakinggan ngayong umaga. Inaanyayahan po natin si Among Justin upang pangunahan tayo sa ating closing prayer. Patuloy po nating damhin ang presensya at mapagpagaling na pagmamahal ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, pinupuri ka namin at pinapasalamatan sa biyaya ng iyong anak, ang aming Panginoong Hesukristo, na nagpakasakit, namatay at muling nabuhay upang magkaroon kami ng bagong buhay at kaginhawaan. Hinihiling namin, Panginoon, na nawa
ang lahat ng mga may karamdaman ngayon, ipaalala mo sa kanila ang iyong mapagmahal at mapagpagaling na presensya sa pamamagitan ng lahat ng naglilingkod at nagmamahal sa kanila, ang kanilang mga pamilya, ang mga kapitbahay, ang mga medical professionals at ang mga taong tumutulong sa kanila na hindi nila man nararamdaman. Panginoon, nawa patuloy mo kaming bigyan ng kapayapaan, katiwasayan at kalusugan sa aming katawan upang mas lalo naming maibigay ang aming sarili sa iyo sa paglilingkod at pagmamahal sa aming kapwa. Itong aming samot dalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumain niyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. So, amen po. Salamat pong muli at maraming salamat sa mga nakinig at umantabay. Maaari niyo po itong i-share muli at i-replay para sa mas malawak ang maabot ng ating pagninilay, pagkukwentuhan at pakikipagbahagi. At sa mga kakaluguran po natin, tandaan ninyo na kapag tayo'y tumulong sa kapwa, tayo rin ay nagiging daluyan ng paghilom at pag-asa. Kaya't patuloy po nating alagaan ang isa't isa dahil sa Alay Kapwa, walang nag-iisa sa gitna ng pangangailangan. Next week po naman, kung natapos na tayo sa educational assistance, ngayon yung health assistance, yung Disaster and Emergency Response Program. At ang ating pong mga guests ay ang ating mahal na parish priest ng Santo Rosario Parish Malusak, ang aking naging kaklase sa San Carlos, si Among Arjon de la Cruz, kasama ng kanyang mga parishioners, para pag-usapan at palalimin ang diwa ng programang ito. At magkita-kita po tayo muli sa susunod na episode ng Alay Kapwa Radiothon 2026, Sulong Padayon, Pananagutan sa Pagbabago, Pag-asa ng Pilipino. Sa gitna ng unos at pag-aalinlangan, may tinig na muling bumabangon sa bayan. Mga kamay na